Oh, hello. Hello? Oh, nasan ka? Dito, sa sasakyan. Ha? Ang gagawa mo dyan? Siyempre, magsusundo. Ano ba to? Hindi, kaya lang ako napatawag. Kasi nga, gusto ko tanong sa'yo kung anong gagawin natin sa episode natin, sa susunod nating episode. Episode? Episode na naman, puro ka episode. Wala ka na bang ibang isipin kundi episode? Uy, syempre, hindi mo ba alam na 285 na subscribers natin? Hindi nga, 285 na subscribers natin? Oo, 285 na subscribers natin. Kaya kinakailangan makapaglabas tayo ng episode ulit para may mapanood sila. E di, kwento mo na lang kung ano yung nangyari dun sa sa pagkuha mo ng rehistro. Tapos na hindi ka na hindi tayo makakapag-camping this weekend kasi nga nagka-problema. So baka next week na lang yung camping natin. Or kung sa susunod. Yun na lang kwento mo. O sige. Yun na lang. Yun na lang yung kikwento natin. Oo. Sige. Sige. Ito na yung panoorin nila. I-release ko na to para mapanood nila. Sige, bye-bye. Anong gamit mo telepono? Yung gamit ko yung Bluetooth dito sa kotse. Ako, gamit ko itong yung container ng Cetaphil. Sige. Bye-bye. Ito tayo mamaya sa bahay. Sige, bye-bye. Enjoy, guys. In this episode, you will see our frustrations ng pabalik-balik from registry to mechanics back to registry. The good news is meron tayong reward for ourselves. And curious ba kayo kung ano yung reward na yun? So, guys, subscribe and like if you like the videos. And I hope you enjoy this. Challenges talaga. So, galing lang ako sa loob. Una, hindi nila makita yung mga record ng sasakyan, so sa system ng Alberta. So finally nakita na nila. Hindi naman nila ma-register ngayon kasi kinakailangan pala ng since dalawa kami dun sa registration, kinakailangan palang siya rin kasama dun sa registration dito. So babalik na naman tayo bukas. And last day kasi yung form ngayon for the out of province inspection. Kinakailangan nilang i-extend ulit. Bayad ka na naman ng $9. Tapos bukas panibagong pila na naman. So nakita niyo yung pila kanina. So ganun talaga. So siguro ganun na lang ulit. Uwi na muna ako. Update ko kayo next time bumalik ako dito bukas. And guys, meron dito yung biryani. Pagbalik namin siguro bukas or some other day, bibili tayo ng biryani. Masarap yun. Tapos kakainin natin. Sarap. Ay talaga naman. Hindi na pwede insurance kasi initials lang namin. So balik na naman mamaya. Talaga naman magse-celebrate na ako. Kakain na akong biryani. Ito guys. So yan biryani. Yan ang bilihan dito. So wala. Kakain na akong biryani. Gugutom na ako. Pasok tayo sa loob. So ito na. Dumating na tayo sa bahay. Sobrang excited. Sobrang gutom. Ito yung biryani. Tingnan nyo naman to. Talaga naman. Yan yung biryani. Kakainin natin yan. Okay lang ba magkamay ako? Magkakamay ako Kaso parang walang right Sarap biryani dun Yan. So yun nga. Hindi na naman na-rehistro kasi kailangan daw ng yung problema dun sa insurance namin. Initials rin nakalagay. Okay? So, kain mo na. Walang right Meron ba dati? Parang wala. Harap. Medyo maanghang to. Itong biryani version na to, maanghang sila. Pero masarap. May bla Ito yung bla. Lalaki Uy, ang ganda Ito mo naman yan. So kailangan ko email si Jason, yung insurance broker. Kailangan ko naman i-request sa kanya baguhin na naman yung
Hindi ko maintindihan ba't kinakailangan laging ganun. Dapat ang yogurt? Wala na. Lunchtime ko ngayon. So, meron akong katabi dito. Kunyari, hindi daw kakain. Sarap-sarap. Grabe. Kayo, pag natrap kayo sa island, may isa lang kayo pwedeng daling pagkain. Anong pagkain dadalhin ninyo? Kakalito, no? Pero ako siguro, pwede isa sa mga dadaling ko biryani. Kasi para sa akin, ito yung pagkain na pagkatapos kong kainin, wala na ako hingin pa. Totoo lang. Kain kayo. Kuha kayo ng pagkain. So kung pwede ko lang kayo padala ng biryani, padadalan ko kayo. Niluluto ko rin to eh. Pero ngayon, tinatamad lang talaga magluto. Every time kasi napapagod ako, ang go-to pagkain para sa akin talaga lagi, Indian food. Kaya bumili kayo sa Indian food? May kaibigan ako, pa nakakaamoy siya ng Indian food ngayon. Naduduwal siya. Gusto kong kaibigan yun. Hindi ko alam kung pwede kong banggitin pangalan niya eh. Pero, ang weird, yung anak niya, mahilig sa Indian food. So, tinatanong ko sa kanya, paano yun pare? Mahilig sa ganito si yung anak niya. Ang daming manok. Ito mo yung mga mga peppers oh. Yan yung yun yung matutulis yung anghang. Pero maganda kasi sa ganyan, sa black peppers. Yung anghang niya, lang, surface lang yung anghang. Ito pagkain ko to hanggang bukas siguro to. Sarap guys. Grabe, sarap. Ako? Ay, sarap. Iba to eh, no? Sinisipon na ako. Anghang eh. Sarap. Sarap. Hindi sinipid eh, no? May iba't ibang klaseng biryani. Itong version nila doon, itong tindahan na to, maanghang. Wala kayo, ang dami oh. Daming black peppers. Kaya siya malasa. Diba, black pepper, malasa. Iba yung niya eh, iba yung pagkaanghang niya eh, di ba? Ngayon, mayroon siyang, kita mo to? Sampalok. Ayan, sampalok. Maanghang siya guys. Pero alam niyo ba kung bakit pag kumakain kayo ng mahang, sumasarap? Kasi pag kumakain kayo ng manghang, nag-create siya ng saliva sa bibig nyo. So, nagiging water yung loob ng bibig nyo, di ba? So, pag sinusubo mo siya, since watery na siya, so ready na yung bibig mong kumain ulit. So, kakain ka ulit ngayon. Pagkain mo, so, syempre yung oil sa biryani, yung flavor, nasa oil lahat, di ba? Pati yung spices, at saka spiciness. Pagkain mo, since wet na yung taste glands mo, masasarap yung dating. So, kain ka ngayon. So, naanghangan ka ngayon. So, maglalaway ka ulit ngayon. Ganun pa ulit-ulit. Cycle yun. Hanggang wala ka nang makita sa plato mo. So, ito yung una kong plato. Ubus na. So, meron pang natitirang dun sa kabila. Nanakaw tayo dun. Kuha tayong konti dito. Yan. Ang tawag niya yata dito, ngayon ko lang narinig yun, Cindy biryani. Ngayon ko lang narinig. Sabihin ng Cindy biryani. Baka ibig sabihin nun maanghang or lugar sa India.
or sa Pakistan, di ba? Tingin ko Pakistani yung mga ano dun eh. Yan, sarap! So guys, kahit maaga pa sa likod natin, matutulog na tayo. Kita na lang tayo ulit bukas. Ay, kagising ko lang. Nanaginip ako, makuha na ito natin rehistro ngayon. Pero, nag-email na si Jason. Fill up ko na rin yung pink slip. So, meron na tayong pink slip ngayon. So, pupunta na tayo sa registry. Ano to guys? Ano to? Ito na ang ating plaka. So, yung mga tornilyo nakalagay dyan ngayon, kinalawang na. So, tinanggal ko. Tinatry ko balik, ayaw na bumalik kasi sobrang naikli. Itong problema ko ngayon, ito hindi matanggal itong part na to. Hindi siya matanggal.